Hello, welcome to Peddler. ah uh, paano nga ba gamitin ang Peddler app? At paano ito makatutulong sa negosyo nyo? Once kayo ay nakapag-register na, ito po yung makikita nyo, ang tinatawag na homepage ng Peddler app. Ngayon, magsimula tayong mag-upload ng product. Pindutin lang natin ang POS. Hanapin yung plus sign na color violet. ah uh, automatic lalabas yung product form. Ang una natin gagawin ay mag-upload ng product na gusto nyong ibenta. So ako, ito yung binibenta ko. Uh, nahanay siya sa iced coffee o yung product category. Sa product name, input lang natin Caramel Macchiato tapos lagyan natin ng price. 60 Cost 30 Stocks input lang natin kung ilang stocks meron tayo. Tapos sa baba, makikita natin ang iba't ibang method sa pagtitinda. Unahin kong i-explain kung para saan ang variant. Pindutin na natin yung variant. Dito sa variant, uh, sabihin natin ang produkto ko ay iced coffee. Pwede natin dito lagyan ng sizes, prices, at cost para sa ating inventory. So, yung caramel macchiato, meron akong binibentang medium at saka large. Lagyan lang natin ng price. Binibenta ko yung medium ng 60. Large, 70. Yung cost, 30. Mas dito sa large, 40. Confirm lang natin. Next, katabi ng variant setup ang add-on setup. Sa add-on setup, yung caramel macchiato ko ay merong mga sinker. Pwede na Pwede kong i-input jan yung mga add-ons na pwedeng pagpilian ni buyer. So meron akong pearl, pwede kong lagyan ng Oreo at coffee jelly. Lagyan natin ng price. Tapos kung magkano yung puhunan natin. let's confirm lang natin. Next sa notes dito maari akong mag-input ng sugar level kasi sa iced coffee pwedeng pumili si buyer kung 100% sugar 75 50 or 25. Tapos confirm lang natin. Yan yung function ni notes. Sa description naman, kung nag-request si buyer na less ice, pwede nating ilagay sa description. Next, sa selling method naman, dito maaari yung i-label yung product n'yo kung retail or wholesale. Tapos, uh, katabiyan kung ang quantity kung ilang pieces. Halimbawa sa retail, ang one piece ng caramel macchiato ay 60. Sa wholesale, sabihin natin 10 pieces, 600 siya. So, kung naka-wholesale, pwede ako magbigay ng discount kasi wholesale. So, gawin na lang natin 500. Tapos, confirm lang natin. Okay. So, yun yung function ni selling method. Pero, sa iced coffee, hindi ako gagamit ng selling method kasi nandito siya sa variant. So, yan yung pipiliin ko. Tapos, save ko lang para ma-add siya sa online store. Pag na-upload na yung product, pag bumili si buyer, pinduting na natin yung product na gusto niyang bilhin. Tapos, ito na yung lalabas. Halimbawa, gusto ni buyer bumili ng large. Pindutin na yung large. Tapos, kung gusto niyang mag-add on. Tapos, sa notes, ito yung kanina, yung sugar level. Halimbawa, 75. Tapos, confirm lang natin. Tapos, swipe natin. Automatic, lalabas na dito yung computation kung magkano yung babayaran niya. So, caramel macchiato is 70 plus yung pearl, 10. Total is 80. Pwede din tayo ditong maglagay ng delivery fee kung nagpapadeliver si buyer. Halimbawa, uh, 20 yung delivery charge niya. Sa customer's name, pwede kong ilagay sample jelin. Tapos, yung number ng customer. Tapos, kung yung, yung address niya sa baba, ito yung munyos. Tapos, confirm lang natin. Next, lalabas dito yung amount payable. So, automatic naka-compute, 100 yung babayaran niya. Pwede tayong gumamit ng GCash, kung sa GCash magbabayad si buyer, or cash, pwede rin kung utangin niya, credit. Ngayon, yung 100 na babayaran ni buyer, gusto niya sa multi-payment. Kasi yung 50, babayaran niya as cash tapos yung another 50 sa GCash so add lang natin tapos proceed tapos pindutin natin yung receipt automatic lalabas yung invoice niya so ito caramel macchiato 70 plus yung 10 pesos na add-ons 80 total sa delivery fee kanina naglagay ako ng 20 so yung amount payable is 100 tapos dito sa baba sa total payment received na na-appear dyan kung saan galing yung binayad ni buyer kung sa cash nag-buy nag siya ng 50, Gcash 50. Tapos pindutin lang natin yung ah dito sa baba, ah uh, pwede nating i-share kay customer yung soft copy ng resibo niya. Pwede nating isend sa Messenger sa uh, Gmail, sa Viber, depende sa atin. Tapos kung meron ka namang uh, thermal printer na Bluetooth, pwede nating i-print yung resibo niya para sa hard copy. Tapos done. Pagkatapos nyong ma-confirm yung order ni buyer, uh, makikita nyo yung record dito sa cash ledger. Ang uh, next na video na aming gagawin ay tungkol naman sa digital ledger. Kung ano yung function ng mga digital ledger. Ang cash ledger, credit ledger, at payment ledger. So, sana may natutunan kayo. Uh, abangan nyo yung susunod na video yung gagawin namin. At kung meron kayong mga tanong, maaari kayong sumali sa aming Facebook community group or ang user community group ng Peddler. Doon, maaari kayong magtanong at sasagutin namin yung mga tanong nyo. Maraming salamat!